na mismo ang Tayug Central Elementary School. Ito po sa ngayon. Tutur ko kayo sa susunod sa aking vlog sa loob naman. But then for the meantime, dito muna tayo ngayon sa Gomez Street to Abulao. Ayan. So ngayon ito Tayug Central Elementary School. At half of it, ito naman yung tinatawag na ngayon na Tayug South Central School. Ayan. Dito tayo ngayon sa Gomez Street. Yung mga klase natin ng high school. Liliko naman tayo ngayon. Puntang tataanan natin yung Magallanes Elementary School. Naman yung Tayug Flood Bridge. May bridge number ng let's find out. At ito nga yung Tayug Flood Bridge number 1. For your info, guys. Magallanes Bridge. Kung gusto mo ng mga magandang design yung garden, just go there and inquire for the prices. Ito yung Genergy, yung unang gasolinahan dito, at yan yung Chino. ZLP gas station din. Ganda rin. Blue building, I don't know, gagawin natin.
Dito na po tayo sa Abulaw. Nandun na rin sila. Nandun na tayo sa ating